What's up mga kapataka? So welcome back sa atong YouTube channel no. So for today's video mga kapataka, aw nang gimuag part 2 ang nag-viral nga kanta ni John Liboy. Ngabot naman siya sa YouTube og 17k views, counting pa na ha. So dera atong ng part 2. Midlig hapon niya mga kanta. So tara ato siyang atoon. Ito po, ni post kay naka-live ra ba ito? Aking pag-aaral isin sana mayroon akong dangal naihangad sa'yo ang pagyayabang sa pangarap kung may pagdiriwang yaman na katanyagan sa akin ay wala. Kagisihan ko ay bunga ng isang sumpa. Ang tanging kong nagahanga lang. Pagbigyan muli ang ating pagmamahalan. Kung mawawala ay di masayang naman. Lumipas nating tila magkailan lang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsama ko. Tayo nang ulitin ang pag-ibig natin. Ikaw lang at ako. Kapangano yun, Hindi mo wa. pelas ka nga ngay gudang punun. Tagalog. Kung ikaw baliling ang mawala, kung ikaw baliling di na makita, puso ko sa iyo'y naghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. English. Yes. I have two hands baliling, delete and right. Holding up hands baliling, so clean and bright. Dropping softly baliling, 1, 2, 3. Play little hands baliling, I go to sleep. Kensa may musikas? Pila? Ato Pila musikas? Pila musikas? Pila musikas? Puso ko sa iyo'y nalulumbay. Clay little hands baliling, I go to sing.